So yun mga tropa, ang oras natin, time check tayo, 3:57. So aalis na tayo mga tropa. At ilalagay na natin yung ragaw na hinila natin kaninang umaga. So lahat naka-ready na. Naka-ready na lahat yung mga dadalhin natin. At tawagin na natin itong boss natin. Oy, halika na. Alis na tayo. Shake. Tignan natin kung susunod sa akin mga tropa. Halika na, dali. Alis na ako. Tignan natin kung susunod sa akin yan. Halika na. Oh. Halika na. Pambira ka. Manok ang sinundan mo ah. Putay tayo dyan. Alright, so ayaw yatang sumama ni Shake. Pandarin mo yung ano. Ay, oo. Oo nga pala. It's a joke. Papandarin pala natin to para sumakay. Oo. Oh, mautok yung aso na yan eh. Halika na. Shake. Ano ba? Shake. Shake. Nawala. Ayan mo na. Pumunta yata sa kabila eh. Nakahabol din yun. Nahabol din. Oh. Wait mga tropas. Andiyan na pala siya. Oh, halika na. Alis na tayo. Oh. Ang gagala ko pa talaga. Halika na. Dali. Dali. Oh. Alright mga tropa, so alis na muna tayo. So update tayo mamaya. Yun. So nandito na tayo sa bukid mga tropa. At umpisahan na natin yung ating bakbakan na naman. So ilalagay lang natin tong mga ragaw. Tapos magdidilig tayo mga tropa. At para makita na natin si Kuko. Ayan, si Kuko ang kukumpleto ng trabaho natin. Alright mga tropa. Yan. So, ibabaon lang natin itong mga ragaw dito sa may gitna ng sitaw. Alright mga tropa. Ganito lang mga tropa. Uy, lumabas yung dahon ng mga sitaw natin mga tropa. Oh. So tamang tama talaga sa linggo magkun tayo mga tropa, mag aabuno tayo para maisama na rin itong mga sitaw na malagyan ng abono. Mga tropa, babaon lang natin itong mga aragaw. Pag dito talaga sa bukid mga tropa pag may tanim ka hindi talaga nauubusan ng gawain. Unang butas mga tropa. Dito so, bali ilang piraso yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 na ragaw yung ilalagay natin mga tropa. Alright, so dito ulit. Tatlo, pangatlo na to.
So may update pala tayo mga tropa na. So may good news pala tayo mga tropa. So bukas pala mga tropa papasyal tayo ng Bulinaw. Yun, so bibisita tayo sa mga magulang ko. Tapos tamang tama bibisitahin natin yung Siniguelas farm ni Daddy. So yun mga tropa, bibisita tayo, baka sakaling titignan natin, baka sakaling may umusbong ng bunga yung mga siniguelas. Bali noon kasi mga tropa, yung tinanim namin doon nung bata ako, nasa 200 na puno lahat yung mga naitanim namin noon. Pero parang nabawasan na rin nang dahil sa mga bagyong dumaan, nagtumbahan. Ilang imong na yung dumaan mga tropa, kaya marami nang natumba. Pero pupuntahan natin para makita natin kung may umusbong ng bunga. Kasi tayo din yung magha-harvest dun mga tropa sa Siniguelas. Kaya bukas siguro ng tanghali, pagkatapos nating gumawa dito sa bukid, dito sa may taniman natin. Yun. So yun mga tropa, panibagong vlog na naman yun para bukas. So may nakaabang na tayong iba vlog bukas mga tropa. So sino sa inyo mga tropa yung kumakain ng siniguelas? Masarap yun, di ba? Lalo na kung yung siniguelas isasawsaw mo sa asin. Oh, sarap. So yun yung magiging vlog natin bukas sa day 5. Ayan, day 5. Tapos titignan rin natin yung mga pananim ni Daddy doon, kasi marami rin siyang tanim doon mga tropa. Doon sila mami sa kasi Daddy, kasi mga tropa dati doon sila nakatira sa Karot, doon, kung saan yung pinagbilahan natin ng isda. Pero nung nag-retire sa mami sa pagtuturo, doon na sila tumira sa Bulinaw, kasi nga nandun yung lupa namin. Nakakapagtanim sila doon, tapos naasikaso din nila yung lupa, kaya doon na sila tumira. Tapos yung mga kapatid ko nandun na rin mga tropa, doon na rin tumira. Kaya yung bahay namin dyan sa may Karot, so dinadalaw-dalaw ko na lang para kahit paano may bumibisita rin. Mga tropa, ito yung huling butas ng mga tropa. Ay, mali ang butas. Buti medyo malambot pa yung lupa mga tropa. Hindi kakaya nung naghukay tayo dun, matigas. Pero dito malambot kasi nga naulanan. Yung mga tropa, so ilalagay lang natin yung mga ragaw, tapos na tayo magbutas mga tropa. Alright mga tropa,
So, babaon lang natin itong ragaw na na nakuha natin. Mga tropa. So kailangan natin lagyan ng tubig yung mga butas para pumasok yung ragaw, mga tropa. Kahit kunti lang naman, hindi naman ganun karami. Inon lang natin yung ibang ragaw. Ito. Ayan mga tropa. Ayan. So ito, iikutin natin. Ay, mali. Baliktad. Ayan mga tropa. Ayan. So pagdikit-dikitin natin itong mga ragaw. Ayan mga tropa. Ayan. Ganyan mga tropa. Right. So ayan mga tropa yung kakalabasan, no? Ganyan. So may ilang butas pa. Ito yung sa pangatlo. Mga tropa. Dito. Yun. Ang ganda na. Tapos mamaya pag matapos tayong maglagay ng ragaw mga tropa, magdidilig na tayo. Ayos na. Ito na siguro lalagay natin para hindi masyadong mataas. Pero puputulin natin yung ito dulo. Gawa nga nung siyempre sasagabal yan sa pagbabaunan natin. Tatanggalin lang natin to. Yun, tanggal. Grabe kawain dito sa bukid. Ayun, mga tropa. Ayun, bumuon. Bukutin natin. Iikutin. Iikutin. So may ilan pa. Yun. Parang sobra yata. Kukunin natin ito mga tropa. Ito. Kung medyo mahaba-haba na ito. Yan ang isang ilalagay natin. Puputulin din natin yung dulo. Babasahin lang natin ito mga tropa para bumuon. Natutumbay. Right. Mga tropa. So isa na lang mga tropa at matatapos na rin tayo. Yan siya, yan yung mga tropa.
Alright mga tropa, so tapos din tayo. Yan, nakita ko na si Coco. At nakumpleto na yung trabaho natin ngayong araw. Right. So yan yung kinalabasan ng Ragaw. Tapos sisilipin natin ngayon mga tropa yung bakod. Ang daming trabaho. Meron pa yung itatayo nating pala-pala dito mga tropa, para dun sa may patola. So may mga nakaabang ng kawayan dun. So magtatayo tayo ng pala-pala para dun sa mga akyatan ng patola. So hanggang ngayon pala mga tropa, bad news, hindi ko pa nahanap yung bill paper. Kung napapanood man ni Aterlen to, pero napapanood ngayon, malamang mag-iipon ulit ng buto ng bill paper yun. Alright mga tropa, so ito yung ginawa nating bakod kanina. Yan mga tropa, yung bakod natin yung maayos na. Ay, hindi na agad-agad makakapasok ng kambing. Pero medyo marupok na rin tong kawayan. Bayog pala to. Bayog na nilagay namin ni tatay. So baka bago magtag-ulan o sa tag-ulan mga tropa, baka sa tag-ulan siguro papalitan namin yan ng panibagong turos para matibay na naman ulit yung bakod, para hindi gumigewang-gewang. Sumasayaw na kasi. Right, so yun mga tropa, natapos na tayo sa ating gawain dito sa bukid. Nakapaglagay na rin tayo ng Ragaw doon, pati doon sa may sitaw. Tapos gagawin na lang natin yung pala-pala para dun sa patola. So dito mga tropa, yan, ilagay natin dyan. So may nakaabang ng mga kawayan na ilalagay natin. So naghakot na rin ako ng kawayan. Ito yung mga kawayan na gagamitin natin para sa patola. Tapos sa susunod na araw baka magdagdag tayo ng tanim. Hindi ko lang alam kung makakabili tayo bukas ng dagdag tanim mga tropa, para yung kamatis, magdadagdag tayo ng kamatis. Ayan, doon sa kabilang kinahon maglalagay tayo kamatis sa katalong pa rin. Tapos yung mga tropa, magdadagdag din tayo ng sitaw. Ayan, so bibili ulit tayo ng sitaw. Ganun pa rin ang bibilhin natin, yung ganun na punla, kasi masyado akong natuwa dun sa binhi na yan kasi lahat tumubo. Tapos kalabasa, magdadagdag tayo ng kalabasa dun siguro mga tropa, dun sa may tabi ng katuray maglalagay tayo, kasi yung kalabasa na yun papagapangin natin dito sa bato. Tapos yung sitaw dun malapit, dun na lang natin nilagay malapit sa palang. Tapos yung kamatis sa katalong dito na rin mga tropa, yung hilera na yan, dahil dito may lalagay tayong pala-pala. Tapos yung bell paper, pag mahanap natin, sana nga mahanap natin, ito na mga tropa. Yan, maglalagay tayo dito bell paper. Tapos kung makausap ko pala yung isang tropa natin, baka magpasama tayo sa kanya, gagawa dito ng kahit na kubo-kubo para may silungan lang dito mga tropa. Maliit lang naman na kubo-kubo kaya dito yan, pero dito kasi yung silong dito yung silong mga tropa. So yan, kubo-kubo dyan, maglalagay tayo dyan para may pahingahan tayo, may maupuan tayo. Right, so yun yung mga plano ko sa mini farm natin. At step by step, ayan,
kukumpleto natin yan. Kaya nga si Kuko para makukumpleto. Alright mga tropa, yun ang vlog natin. At see you sa next na vlog natin mga tropa. So mahaba na yung vlog na to, pero sana panoorin nyo ng buo mga tropa para makita nyo kung ano yung istorya ng bawat araw, bawat kwento ng mga vlog natin. Alright mga tropa, so dito na matatapos ang vlog natin, and see you sa next na vlog natin. See you bukas mga tropa. At nasa Bulinaw tayo. Alright, so babiyahe tayo papuntang Bulinaw. Alright, kita-kits tayo doon.